ko yan para sa'yo. Ha? Binili ko yan para sa'yo? Hindi para si Rael. Sino-sino. Hindi para si Rael. Kung sino-sino yung... Sundan mo ha, wag mong ano. Ganito po ba yung dalawa? Oo yan, yung mga baboy na yan. Ang kakapal ng mukha. Akala siguro nila hindi ko sila mahuhuli. Ilang kuya, sundan mo lang ha. Yan kuya, tumigil na. Kapal ng mukha. Nakakagigil. Saan sila? Labas kami dyan, ha? Hoy! Anong ginagawa niyo dito? Sino yung kasama mo? Kaibigan? Sino ka? Anong ginagawa niyo? Bakit ka nandito? Sino yung kasama mo? Sino ka? Sumagot ka! Ikaw? Hindi mo kilala? Ako ang asawa ng kasama mo? Sino ka? Sino ka? Sinong pinapasakay mo kung saan ka pumupunta? Kaya nangangamoy ba yung helmet ng helmet ko? Iba amoy? Sino yan? Ano sinabay? Ilang beses ko na kayo nakita, hindi ka nagbabago. Ano nakakahiya? Mas nakakahiya ka? Anong katrabaho? Umuwi ka ha? Umuwi ka? Ikaw? Ano katrabaho? Kung kukuha ka, ikaw ang nakakahiya. Ikaw ang nakakahiya. Dinala ka na ng motor para ihatid ako sa trabaho. Hindi ko sino-sino ang iaano mo. Ba't ka nandyan? Ikaw sino ka? Sino ka? Sino ka bang babae ka? Napakalandi mo, napakababoy nyo, Napakababoy nyo ang dalawa.
para sa akin, no? Hindi para sirain kung sino-sino. Hindi para sirain sino-sino. Pinag-aanuhan mo, ha? Umuwi ka, ha? Umuwi ka. Asan na yung babae mo? Wala. Ah, nasaan? Wala silang bulit eh. Ano ka trabaho? Ano